Today's discussion, our topic is all about Republic Act No. 9262, Anti-Violence Against Women and Their Children, Act of 2004. Pero bago tayo dumako sa ating pinaka-topic, ay may inihanda kaming mga tanong para sa inyo. Leng was punched by her partner. Can Leng file a case under Republic Act No. 9262 law? Number 2. Leng's daughter is being abused by her teacher. Can she also file a case under RA 9262 law? Sadie is a member of LGBT and her girlfriend harassed her. Can Sadie file a case under RA 9262 law? Mr. Han was abused physically by his girlfriend. Can he file also a case under the law of Republic Act 9262? So all of these questions could be answered in this discussion. Ang Republic Act No. 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children o pamilyar sa tawag na VAWC Law, VAWC, VAWC Law. So ano nga ba itong Republic Act No. 9262 at kanina ko pa binabanggit? Ang VAWC Law ay ang batas na pumoprotekta at nagpaparusa laban sa pananakit o mga pang-aabuso sa kababaihan at sa kanilang mga anak ng kanilang mga asawa, karelasyon o dati nilang karelasyon. Marahil noong 2004 ay umangat ang bilang ng mga kasong pang-aabuso sa mga kababaihan at kanilang mga anak kaya nagkaroon ng VAWC Law. Pero hanggang ngayon pa rin naman ay marami ang kaso ng pananakit sa mga kababaihan. Mag-scroll ka lang sa kahit anong social media platform ay makakakita ka na. Lalo na sa YouTube channel ni Rafi Tulfo, most of them complaining na sinasaktan sila ng kanilang mga partners o kinakasama. Ang anumang pananakit ng asawa, dating asawa, karelasyon, ex-boyfriend ay maaaring makasuhan sa ilalim ng VAWC Law. So how is violence against women and their children committed as stated under Republic Act No. 9262? Ano-anong pananakit ang saklaw ng Republic Act No. 262? And that's what the next reporter will continue. So first, we have physical violence. Ito yung common na naiintindihan ng lahat. Ang sabi nga dito, acts that cause bodily or physical harm. Yan. As what I've said, ito yung common na naiintindihan ng lahat. Nakikita kasi na sinasaktan ka, may pasa ka, or etc. Pero hindi lang dapat sa'yo yun. Pati yung anak mo, covered ng law na yun. So, yung anak mo, o kung meron kayong anak, meron kayong inampun legally, kasama yun sa protection ng law. So, physical violence, hindi na natin siya masyadong i-elaborate. Kasi obvious na kung ano yung outcome nung abuse na yun kapag naranasan niya ng isang babae o ng sinumang kababaihan. Pero, there is one case about physical violence, or hindi lang siya sakop ng physical violence, even psychological violence. Ito yung Sheila Makapugay case. Ito yung case noong 2011. There was this case of Sheila Makapugay. Ang ginawa ni Sheila, sinugod niya yung asawa niya na nagtatrabaho sa SM North. Nakapuslit siya ng barel, pinuntahan niya yung asawa niya, binaril niya yung asawa niya, at binaril din niya yung guard na nagtatry na pumigil ng harm na gagawin niya. So, this case is trending. And sabi, hanggang ngayon, trending pa rin to sa korte. Pero that time, naging controversial yung case na to kasi pinlano niya yung pagpatay sa asawa niya. And her reason was, she was abused for several years already. Tapos iniwan siya ng asawa niya at iniwan din yung mga anak niya at hindi sila binibigyan ng suporta ng asawa.
So, ang nangyari nga, sinugod niya sa SM North, binaril niya, pinatay niya, and she was also prepared to take her own life. Meron siyang supposedly na suicide note at nakalagay doon na di ako papayag na mapunta sa'yo yung anak ko kapag magpapakamatay ako. So, unahin na muna kita bago ako mapunta, bago ako magpakamatay. So, to that effect, na hindi ma-imagine ng babae, hindi ma-imagine ni Sheila na maiwan niya yung anak niya dun sa abusive na tatay kung sakaling mamatay man siya. Ayan. This has always been the dilemma of a woman, of a battered woman. So, what is this dilemma? Ito yung dalawa lang about it is to kill or to be killed, di ba? Yung pumatay ka or magpakamatay ka. Yun yung nagiging state ng isang babaeng inaabuso. So, next dito is the psychological violence. Ito yung hindi common kasi walang physical na manifestation nung violence. Sa psychological violence po, ano-ano nga ba yung psychological violence? Halimbawa nito kapag yung boyfriend or partner, karelasyon mo, ay very restricting sa bawat galaw mo. Bawal ka pumunta doon, bawal ka makipagkita sa pamilya mo, bawal ka makipagkita sa mga friends mo. Nagbabanta siya na pag binrake mo ako, sasaktan ko yung sarili ko. Or pag binrake mo ako, magpapakamatay ako. Those reason, ayun ay kasama sa psychological violence. And karamihan, even sa college relationship po, sa atin, sa iba, sa college relationships, may mga instances na ganito po yung nangyayari. So even GF or girlfriend or boyfriend or girlfriend, basta babae po yung kasama doon or babae yung involved sa violence na yon, it is covered in Bausi law. And alam natin na ngayon, so kailangan alam na natin ngayon pa lang, kahit hindi pa mag-asawa or hindi pa magkasama sa iisang bahay, basta merong intimate relationship sa karelasyon, babae man or lalaki, or babae sa babae, and you do it, you can evoke this law and complain sa barangay or sa korte. Yan, don't hesitate. And kasama rin dito, ito yung mga kasama na iba. Kasama rin dito yung kapag sinestalk ka ng partner mo. Halimbawa, gusto ng partner mo na manood kayo ng porn, ayaw mo. Yan, isang example yon. Or kahit sinasaktan ng partner mo yung alaga mong aso or pusa, lahat yon kasama sa psychological violence. And even yung pumasok sa property mo without your knowing or hindi mo naman gusto, labag sa yung kalooban na pumasok siya, is kasama rin yun sa psychological violence. So, it's an awareness sa bawat isa sa atin because marami sa atin hindi nakakaalam na covered to ng batas. And naiisip lang ng iba, when we say violence, is bugbog, may pasaka. Diba? But all these things na nakakapag-bother sa'yo psychologically and emotionally covered ng batas nito. So, yun lang po. Okay, so yung next is the sexual violence. So, hindi na to, bali common na to sa atin yung sexual violence kasi mostly pag nanonood tayo ng news, maraming nararanasan yung sexual violence. So, mostly mga kababaihan yung mga nakakaranas nito. Though may mga boys din naman na nakakaranas ng sexual violence, but mostly talaga is yung girls yung nakakaranas nito. And ang nakakasad pa is sometimes yung mga batang babae ay yung kadalasan ng victims ng sexual violence na to. So, ano-ano nga ba yung mga matatawag na part ng sexual violence sa sakop ng law na to? So, kasi nandito yung rape. So, ito yung pinaka-common na
nangyayari in the sexual violence. So, alam naman natin na yung rape is sobrang against the law since pinipilit or ayaw naman ng babae na may gawin sa kanya yun, pero nangyari since it is forced na gawin sa kanya yun. And another example is that kapag pino-force ka ng asawa mo or ng boyfriend mo na manood ng pornography or if-force ka na i-video yung mga ginagawa niyo or to do sexual things na labag sa loob mo, covered pa rin siya ng sexual violence. Then, isa pa rin sa example is that kung yung asawa mo is may mistress and then pinipilit ka na yung asawa niya is binabahay niya at andun ka pa rin, gusto niya andun ka pa rin, andun yung kabit niya, andun ka rin, and matatawag yun na kasama sa sexual abuse. At isa pa din sa mga example nito is yung sexual harassment na kapag hinahawakan yung parts ng babae or na without his consent, so matatawag din natin yun na kasama sa sexual harassment. And isa din is yung pagtitreat yung woman as his sex object. Next. So, next is economic abuse. So, it acts that make or attempt to make a woman financially dependent upon her abuse, which includes preventing the woman from engaging in any legitimate profession, occupation, business, or activity, except in cases wherein the other spouse, partner, object, and valid service and moral goods. So, dito naman, sa economic abuse, so alam naman natin na ngayon, ang babae ay gumagawa na rin ng way or gumagawa na rin ng kanyang sariling paraan para mag-work. Kung dati, yung mindset ng traditional way is that yung lalaki lang yung magtatrabaho and yung babae is magstay lang sa bahay. So, sa modern world, hindi na siya pwede ngayon. Matatawag na part siya ng economic abuse kapag pinigilan mo yung babae na magtrabaho or kumita na sa kanyang sariling pera. And kapag nagkakaroon ng discrimination sa work, matatawag na economic abuse yun. Kunwari kasi, di ba, sabi nila, babae ka, so dapat ganito ka lang, ganito, ganyan. So, kinakover din sa law na to na dapat magkaroon ng pantay na pagtingin sa mga babae in terms of work in economics. So, dapat yung babae ay hahayaan na magkaroon ng sarili niyang income at dapat hindi ito kontrolin ng kanyang asawa. Dapat hindi siya pinapakialaman kung ano man yung gusto niyang gawin. Kung kaya ng iba, dapat kaya din ng mga babae. Ganito yung sa modern ngayon. So, hindi na papayag yung law na basta-basta na lang na discriminate yung mga babae ngayon. So, nagkaroon na ng power yung mga babae para magkaroon ng sa kanilang sariling kita. Okay. Next. So, who are the persons protected under RA number 9262? So, sino daw po yung mga protektado nitong batas na ito? Next slide, please. Thank you. So, persons who are protected under RA 9262 are wife, or yung asawa, former wife, a woman with whom the offender has or had sexual relationships with, a woman with whom the offender has a common child, the legitimate or illegitimate child of the woman within or without a family abroad. So, under this law, yung mga protected po niyan ng batas na to ay yung mga asawa, dating asawa, yung mga babae po na nagkakaroon ng sexual relationship ng offender, yung mga babae po na may anak kahit hindi po sila nagsasama ng offender,
Yung illegitimate daw po at illegitimate child. So, kung anak man sa labas, legally na anak, okay, so protektado po nitong RA 9262. Next slide please. What if? So this is the question. What if the male spouse or partner complains about abuses committed by his wife or partner? So ang tanong, cover ba siya ng VAUSI? So he may file a complaint or case under revised penal code. So ang sagot po, hindi po siya cover ng VAUSI. So kung gusto niya pong magkaso, kung yung asawa niya pong babae ang nagloko, kailangan niya po mag-file ng case under revised penal code. So, hindi po cover ng VAUSI yung mga wife na nagloko. Bagkos, yung mga lalaking nagloko po, nag-abandon ng responsibilities for their wife, former wife, or their child, ayun po ang mapaparusahan under ng RA 9262. Okay, the next question is, what can women and children do under RA 9260? Next po. So, under the law, the offended party may file a criminal action or apply for a protection order, either as an independent action or as an incident in civil or criminal action and other remedies. So, it says that a woman or her children may either apply for a protection order. So, what is the protection order? It is an order issued for the purpose of preventing further acts or violence against a woman or her children and granting other necessary benefits. And protection order shall enforced by the law enforcement agency. So, pag ang women or ang children ay yun nga nakakaranas ng abuse, pwede silang mag-apply sa protection order. So, saan nga ba sila pwedeng mag-apply? So, application for a protection may be filed with the appropriate regional trial court, family court, or municipal court, where the petitioner resides in case of temporary protection order. So, under the protection order, it has various kinds. So, what it is? So, the first one is a barangay protection order. So, what is the barangay protection order? So, barangay protection order refers to the protection order issued by the punong barangay or the perpetrator to desist from committing acts under Section 5 and under RA 9262. And the barangay protection order, the duration will be effective for 15 days only. And the next one is temporary protection order. So, it refers to the protection order issued by the court or the date of the filing of the application after ex parte determination that such order should be issued. So, the lastly is permanent protection order. It refers to the protection order issued by the court after notice and hearing. And the court shall not deny the issuance of a protection order on the basis of the lapse of time between the act of violence and the filing of the application. So the question is service of a copy of the protection order to the respondents required? So yes, RA number 9262 provides that immediately after the issuance of an ex parte BPO, TPO, or TPO, the respondent shall be personally served a copy of the same. So the next question. So, who may file a complaint under RA 9262? Next slide po. Any citizen having personal knowledge of the circumstances involving the commission of the crime may file a complaint because violence against women and their children is considered a public crime.
So it says that everyone has the right to file a complaint when he or she know that the situation has committing violence against women and their children. Where should cases for VAUSI be filed? So, cases may be filed in the regional trial court designated as family court of the place where the crime was committed. This court have original and exclusive jurisdiction over these cases. So, kapag ang isang tao ay nakaranas po ng pang-aabuso, kagaya po nung nabanggit kanina, mga physical violence, psychological violence, at iba pa, ay pwedeng magsamba ng kaso sa Regional Trial Court o tinatawag na panreliyong hukuman sa paglilitis. Next po. So, yung next pong tanong is, what are the penalties for committing VAUSI or Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004? Offenders proven in court to be guilty of the crime shall be penalized with imprisonment ranging from 1 month and 1 day to 20 years payment of 100,000 pesos to 300,000 pesos in damages, mandatory psychological counseling or psychiatric treatment. So yung penalties po kapag mapatunayan na guilty ka sa kasong ito, kapag halimbawa nagbugbog po kayo ng karelasyon nyo na which is protected po under RA number 9262 dito po sa Anti-Violence Against Women and Their Children Act 2004 ay pwede pong makulong at obligasyon pa po niyang magbayad ng hindi po bababa ng 100,000 pesos pero hindi po siya tataas sa 300,000 pesos at yung tagal naman po ng pagkakulong niya pag halimbawa mapatunayan po talagang guilty po siya sa crime na ginawa niya, is depende po yun kung gaano po yung bigat ng crime na nagawa niya sa pagkakulong niya po. At yung offender naman po ay required niyang mag-undergo ng psychological counseling or psychiatric treatment. Dahil sa batas na ito, pag halimbawa po, may maraming mga kaso na nabugbog niya po yung asawa niya o yung mga ex-wife niya, yung anak niya, mga anak niya, dahil lasing siya or under siya sa influence ng drugs, yun po ay hindi pwedeng gamiting excuse para lang makatakas po sa kaso. So, kaya kailangan po na required po na mag-undergo ng psychological counseling. At hindi dapat gawing excuse yung mga paggamit ng drugs or yung lasing na, kaya nabugbog mo yung asawa mo para lang na hindi ka makulong. Thank you po. So, okay. Thanks for the wonderful thoughts for this wonderful topic. I hope na may natutunan kayo ngayong araw and yun lamang at maraming salamat po.